Ito ang balita ngayon, viral ngayon sa mundo ng social media. Ang deo man ay balita, anak ni senator Amy Marcos at taong bayan, dila pumutok na sa galit, dila harap-harap ang sinapol. Ang former ABS-CBN reporter na si Antonita Berna, First Lady Liza Raneta Marcos at Kongreso. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please wag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification Bell. para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan. Sabi nga ng ilan sa ating mga kababayan, si Senator Amy Marcos na lamang ang natatanging kasagutan para maiwasan pa ang posibilidad na magkagulo sa ating bansa dahil tila naiipit ngayon sa dalawang nag-uumpugang bato. Si Senator Imee Marcos, ang kapakanan ba ng taong bayan o kapakanan ng kanyang kapatid dahil alam naman natin ang nangyayaring tensyon ngayon sa loob ng politika. Ayon nga sa ilan nating mga kababayan, huwag na lang nilang hintayin na tuluyan pang magalit ang masang Pilipino dahil sa matinding pag-aambisyon ng ibang politiko. na namumuno sa bansa. Kung tunay na may malasakit sa bansa, si Sen. Amy Marcos ay dapat nga raw na unahin niyang kapakanan ng ating bayan nang matapos na nga rin ang problema na kinakaharap ng pulis. Nang dahil sa baluktot na pamamalakad, di umano ng gobyerno. Kaya ayon di umano sa isang testigo na taga Ilocos Norte na malapit sa Marcos family, lalong-lalo na sa pamilya ni Sen. Aimee Marcos, na isa di umano sa mga anak ni Senator Aimee Marcos, ang matapang na naghayag at nagsalita na para sa bayan. Do it for the sake of Grandpa Marcos Sr. Save the people and the country. That's what grandpa would like you to do and coat upang matapos ng araw ang maling pamamalakad bago pa tuluyang bumagsak. Alam naman natin na kung mayroong kaguluhan, dapat may pumagit na para matigil ang gulo. Dahil ang taong bayan ang lubos na naapektuhan kung walang pagkakaisa sa pamamalakad ng bansa, patuloy tayong lalagapak. Nang lumabas ang balitang ito, ay hindi naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan na magbigay ng kanilang hinaingat komento sa mundo ng social media at ayon pa sa kanila Grabe na talaga to, tila mukhang may sabwata na nagaganap, lalo na kay Katuning at First Lady at Romualdez. Laro pa sa sikat ng araw ang ginagawa nila. Tila gusto talaga nilang pabagsakin si Senator Aimee at BP Sara. Halatang bayad si Katuning, grabe na talaga tong gobyerno na to. Masyadong naghihirap ang Pilipinas at nadelikado pa sa pagitan ng China at Amerika. Tapos inunan nyo pa ang mga pansariling kapakanan nyo. Ang taas na ng mga bilihin, dapat iunan nyo ang taong bayan. Hindi kayo malukluk dyan sa pwesto na yan kung hindi dahil sa taong bayan na nabudol ninyo. Dahil sa mga pangako nyong wala naman ning isa na tupad. Pag ito talaga nagtagal, wala na talaga tong Pilipinas. Nawawa na talaga ang taong bayan dahil sa mga taong kagaya nyo nagahaman sa kapangyarihan. Sa wakas, nagsalita na rin ang anak ni Senator Aimee Marcos. Dapat banatan mo pa yung mga gahaman sa kapangyarihan at ang tila bayad na si Katuning. Mahiya kayo ngayon. Lahat mas mabuti pa ang anak ni Senator Amy Marcos. Iniisip ang kapakanan ng taong bayan. Hindi pan sariling interest lamang na pilit sinusulong ang tsatsa sa paraang hindi legal at pilit ibinabagsak ang Vice President na si Sara Duterte na ginawa lamang ang kanyang trabaho para sa kapakanan ng taong bayan. Lalo ka na First Lady. Tila sumobra ka na talaga. Hindi ka naman namin kilala at mas lalong hindi ikaw ang binoto ng taong taong bayan kung magasta ka. Akala mo na ikaw ang presidente ng Pilipinas, lumugar ka kung saan ka nabibilang. Tama po Senator Aimee, lubos na nahihirapan ng taong bayan ng ating bansa. Magsalita na po kayo, tama po ang anak mo, mali ang kapatid mo at mali ang pinsan mo. Speak for the sake ko bansa natin. Huwag na sanang magbanggaan at patagalin pa yan Senator Aimee. Itigil na sana yung issue. Pagtuunan na lang ang problema ng bayan at magpatawaran, humingi ng tawad yung nagkamali nagkakagulo sa bayan ang isyo na yan. Magbatian na sana. Huwag nang patagalin. Nakakaasar na sa halip na pag-usapan ang problema ng bayan. Problema ng pamilya ninyo ang laging pinag-uusapan ng mga vlogger na sumasakay lang sa isyo. Ay nako, magsitigin na kayo. Tinatawanan na kayo ng mga dilawan. End quote. Yung may pahayag po, uh, interview to kay Katunying na alam ko hindi pa lumalabas o oh, hindi ko lang makita pero yung uh, kumakalat po yun pong uh, sinabi ni, ni First Lady uh, Lisa Marcos Araneta uh, Lisa Araneta Marcos tungkol po sa ating BBP Sara na bad shot na yan sa akin no uh, pag-usapan din po natin ito po yung kagayan po ngayon ay uh, uh, dinadagsa po ng mga Chinese students at uh, marami po nagsasabi na kasama na po sila Franz Castro na baka ito eh, tanim to ng ano no ng uh, uh, China uh, kasi yung mga malapit sa EDCA uh, baka may mga espiya raw dito yung mga Chinese cells at syempre meron po tayong may banat na naman to si si Egan kahit hindi po niya gano'n na <laughs> pero kinakailangan nating sagutin to si Egan Arnold Labio, kasi influential tong mama uh, dito po muna tayo sa sinabi po Ah uh, hindi naman pong gano'ng importante pero makikita po natin ito po yung pakiramdam siguro siguro lang <laughs> kasi malamang ito po yung pakiramdam feeling nila sila pa po yung uh, na-traidor feeling nila sila pa po yung inaapi no ni B.P. Sara Duterte eh ang pahayag po nito ni uh, ng uh, <clears throat> neto pong ni Lisa Marcos ay ni Lisa Araneta Marcos First Lady ng Pilipinas ay uh, Tinanong po siya ni Katon kung kumusta sila, yung relasyon nila. Eh, sabi niya po, okay naman, na, eh, lagi naman akong uh, ma, ano sa kanya, no? Uh, ano? I'm always good to her ba? Tapos kung pwede pa sila magka-reconcile kasi sabi ni Katon sa sinabi niyo po na she cross, ha? meron na siyang ano eh, may parang uh, tinanong po ni Katon kung anong ibig sabihin, yung anong mangyayari sa relasyon nila, kumusta na yung relasyon eh yun na nga naglitanya na po to si uh, si First Lady nang na sinasabi po niya eh bad shot hindi ko gano'n mind kung bad shot na siya sa akin o bad shot na yan o, oh, parang naglalaro lang ng bilyaran no? <laughs> parang naglalaro lang ng bilyaran ang mga sinabi pa po niya no, na ni First uh, Lady eto po no uh, willing uh, ipinagtatanggol siya o ipinagtatanggol siya ni ano ni president o willing siyang ipagtanggol ng presidente tapos very close sila uh, pareho silang tumakbo no yun yung mga litanya niya na uh, babangon tayo muli di ba tapos ang sinabi pa niya yung ang ito po yung pinakamalupit sa lahat eh. tapos aating siya ng rally ah uh, doon sa sa mga taong nagsasabi na ang presidente ay bangag. More or less ganyan yung sinasabi ni Lisa, no. Parang may mali yata sa timeline. Hindi ko po alam kung bakit po na isipan nila na nagsimula doon yung dapat ikagalit nila kay kay Sara Duterte, nagsimula doon sa pag-attend niya ng rally. Talaga ba? <laughs> alam ko alam ko yung yung umalis si eh, hindi ko alam kung tama yung recollection ko ah. Yung umalis si Pangulong uh, Marcos nung umatin si Sara Duterte, VP Sara. Ang alam ko eh hindi na sila good. <laughs> 'Di ba? Hindi na po kayo good noon eh. Nagkais na na? Alam ko eh, si etong si ano si First Lady at si VP Sara. Kaya imposible po na yun po yung dahilan. Kailan lang po yun eh? Alam nyo po, kailan lang po yung rally na umatin si Sara. kung hindi ako nagkakamali yan yung rally ng uh, kailan ba sinabi yan? Dito ba sa ano? Yung sa rally sa mga rally ng ano? Ng uh, Kekibuloy? O kahit po yung rally ng naunang maisug nauna pa rin po kaya nga po nagkaroon ng maisug hindi po ba? sana inaayos natin yung timeline natin, no? Yung mga sinasabi yung rally, kaya po nagkaroon ng mga serye ng maisug rally at saka nagkaroon po nitong kibuloy rally. Eh dahil po sa ayon sa Dabaw, o oh, yun na nga yun eh. Bakit ba nagkaroon ng mga rally sa Dabaw? Bakit ba nagalit sila Pangulong Duterte? Hindi ba yan yung direktang epekto ng paninira ninyo pagtira ng uh, pinsan ni Pangulong Marcos ng mga congressman Tinira nila si Sara Duterte sa pinagtulong-tulungan nila si Sara Duterte sa confidential fund. Eh. Ni wala po kami narinig kay President Marcos. Huwag po niyong baliktarin. Hindi po yung hindi po yung si Sara Duterte nagpasimula. <laughs> hindi eh, it eh, inaayos lang natin kahit wala kayong pakialam kay First Lady. Yan po yung pinanghawa kanila na ang unang bumanat si Sara Duterte. Mali po. No? Kasi yung tambalus los naalala nyo kung ibabalik nila na uh, nagsalita, eh may dahilan yun eh. Tinanggal nyo sa pwesto si Gloria eh. Ganun po makipagkaibigan yung mga Duterte. Kahit na nga si Gloria, hindi na sila pinanigan ngayon. Uh, ba diba? May pinagmulan po rin kahit yung pagsasabi ng tambalus los kung yun po yung uugatin nyo pa. <laughs> Nauna po na may ginawa si Martin, tinanggal niya sa pwesto si Gloria Macapagal Arroyo na inaakala ng mga Duterte na kakampi nila. Kaya nagsabi ng tambalos to si Sarah Duterte. Tapos, pagkatapos no nagkabati pa eh. Naalala ko, sweet na sweet pa. Anong humawak pa sa braso ni Martin si Sara Duterte, isang isang beses na hinatid nila si Pangulong Marcos eh. Very sweet eh. Yung very sweet na yun. No? Ilang ilang araw lang binanata na ng uh, ng Congress si eh, Sara Duterte sa confidential fund. Kaya hindi po nagmula kay Sara Duterte, no? Hindi po nagmula kay Sara Duterte na yung pagkakawatak-watak ng ano ng confidential ay confidential <laughs> yung pagkakawatak ng unity, hindi po galing yan. Masakit po yun. Dahil kami, pakiramdam po namin mga Duterte, trinaydor talaga si Sara. Dahil lang sa ambisyon ni Tambalos-Los. Hindi nyo na po mabubura yun. Tapos tuloy-tuloy po yung atake. Tuloy-tuloy yung atake kay Sara Duterte. Natural yung ama papalag. Pati po yung mga tsatsa na yan. Yan po yan. Ang, ugat po niyan, yung gusto ninyong manatili kayo sa kapanyarihan. No? Kasi bilang unit team, sa totoo lang naman, no? bilang unit team, real talk po, ako, vice president ako ngayon. Iniexpect expect po namin lahat, di ba? ini expect namin lahat na si Sara Duterte naman ang susuportahan nyo by 2028. Eh po siya, isang taon po lang binabanatan nyo na si Sara Duterte dahil lang gusto nyong suportahan si Martin Romualdez. Eh, yun po yun. Yun, yun po yung simula nun, yung uh, nakreten kayo kay Sara Duterte. Kahit na ano gawin nyo eh. Sara Duterte, popular noong presidente yung tatay niya. Sara Duterte, popular pa rin ngayon na hindi na presidente yung tatay niya. Sara Duterte ay popular ngayon na kahit si BBM ang presidente, mas popular pa si Sara Duterte higit ngayon kaysa kailan pa man. man, Magpa magpasawa walang hanggan. Ayan oh, po, yun, po yung ano eh, kung yan po yung hinana nakit na umating siya sa rally. <laughs> Natural Dabaw issue yun eh. <laughs> Pero umatend din siya sa rally nyo. Kung yun yung sinasabi nila, yung, yung ano, kung eto naman sinasabi, yung umatend kay Kibuloy, Ganyan po makipagkaibigan yung mga Duterte. Bakit po umatin kay kay Eh pinagtutulungan nyo si Kibuloy. May warrant o pare sa Senado. May warrant o pare sa Kongreso. eh pwede nyo naman sampahan ng kaso agad. O ngayon, may meron pa bang ano, yung mga ginawa niyo sa Senado, meron pa bang silbi Wala nang silbi yun lahat. Okay, punta na po tayo rito sa ano. Ito, magkaugnay po ito eh. No? Ah, so sana malinaw po yan, hindi po sa amin nagmula yung pagbaklas dyan sa unit team na yan. Kayo, ah, ang katotohanan, magkakasama tayo, di ba? Dahil Sara Duterte kami. Dito, marami rito, hindi. Ayaw nila talaga sa mga Marcos. Ako po, Sara Duterte yan eh. Sinusunod natin yan. Pero nakita namin, no? Nanalo pa lang kayo. Lahat ng vlogger nyo, kapapanalo nyo pa lang. Wala pa po yung mga confidential pandayan. na bumibira na yung mga vlogger niyo sa mga Duterte. Yan po ang katotohanan. Nauna ng bumira yung mga vlogger nyo sa mga Duterte. <coughs> <laughs> pa paano daw nahuli siya buo? si nga hindi mahuli. Okay, meron lang maliit na ano tayo rito, no? Ah, uh, meron lang nag-post. Kaya pala 13.5 da yung nare-report nila para ma-present nila na ito yung biggest hole, no? Pinakamalaking nahuli. Eh kasi po si Pangulong Duterte, nung panahon niya pala, 11 billion yung nahuli. Yun po yung biggest, 11 billion. Panahon ni Pangulong Duterte. So kinakailangan po nilang higitan, gawin 13 eh ngayon, 9.5. O di, ang record na rin, si Pangulong Duterte pa rin. See? Yun pala yung gusto nilang ma-break, yung record ni Pangulong Duterte. Kita nyo, hindi po tayo after sa record kasi naramdaman naman natin, eh, di ba? Wala tayong pakailang kung sino may biggest hole. Kung sino may pinakamarami. Hindi kasi importante sa atin yan. Alam kasi natin na totoong may war on drugs kay Pangulong Duterte. Kaya hindi tayo ganong concerned sa record-record. Pag mga konti lang achievement, masyadong concerned sa mga record. Eh. <laughs> eh kasi nga, hindi po katanggap-tanggap. Lahat po nagsasabi, hindi kasya. <laughs> lahat po nagsasabi, hindi kasya. Okay, anyways, yun lang po yung sagot natin kay First Lady. Uh, na hindi po si Sara Duterte yung nagpasimula ng lahat. At saka yung sinasabi yung kaya siyang ipagtanggol ni President Marcos. Eh tapos na po eh. Binanata na po siya. Hindi nga pinagtanggol. Wala nga sinabi. May narinig ba kayo? pagtatanggol don sa confidential fund. In fact, yung yung pagpayag niya na mawala yung confidential fund, di ba? Yun po pagpapakita po yun na talagang uh, uh, ano siya no, uh, suportado niya yung kanyang pinsan na pagpapasama nung confidential fund. Kasi kung kung supportive po siya, eto ha, ah, kung supportive po siya, una pinigilan niya yung pinsan niya. Pinsan. Bakit mo kinakailangan na ikakampi natin yan? Di ba? pinigilan niya sana yung anak niya na nag-inarte doon na hindi na pinasagot si Sara Duterte. Tandang-tanda ko yung si Charis, si Sandro. Eh. Tandang-tanda ko si Sandro, siya po yung nagsabi na uh, wag na nating pasagutin. Kasi gustong questionin nila Franz Castro. Eh. wag na nating pasagutin si Sara Duterte. Ipasa na natin yung kanyang, ano, yung kanyang uh, budget. O ipinasa nang hindi nakapagsalita si Sara Duterte. Parang alam niyo yung drama na yun? Kasi kung nagtanong sila Castro, kayang-kaya na sagutin ni Sara Duterte lahat ng tanong niyo. Si Tulpo nga, hindi umubra kay Sara Duterte, si Castro pa. Yan yung pamilya mo, yung mga nagpahamak. Gusto niyong palabasin na masamang tao si Sara Duterte. Oo, yun pang katakataka, di ba? Kumingi si Sara Duterte, binigyan nyo. Tapos nung binigyan nyo, hindi nyo pinagtanggol na legal yun. O mag-isa lang si Sara Duterte nun. Pamilya niya lang ang sumuporta sa kanya. Nung bumuwelta na yung mga Duterte, nagalit na lahat dahil sa ginagawa nyo kay Sara. Ngayon, feeling kayo yung mga inapi. Eh, wala talaga. Hindi kayo marunong mamili ng mga kakampi kakampi nyo sila Lenny Robredo. Gamit na gamit kayo. Mga manggagamit yung gusto nyo. Tignan nyo po. Kung tutusin si Kibuloy, di ba? Pag mga ganyan, daming kaso kay Kibuloy. Ito, kung tutusin ha. Pwede na po nilang tablahin yan. Hindi po ganyan yung mga Duterte. Pagkaibigan kanila. Hindi, walang iwanan. Eh po, kayo, nakaamoy kayo ng nang pwede ng ano eh. Ito, nakakabwisit. Oh. Meron pa rito na nagsabi oh. Alam naman natin, eto po, loyalist to ha si Eklabu. <laughs> Alam yung sinabi ni Eklabu ito, I think Lenny Robredo should be part of President Marcos Jr., Jr.'s cabinet as the defense secretary instead of Sara Duterte. Lenny is more qualified. Putya, mga loyalista to. Loyalista to si Eklabu, si Winwin -win Eklabu. Ang tindi, no? Yan ang sinasabi ng mga loyalista. Yan ang sinasabi ng mga kapanalig nyo. Iniinsulto si Sara Duterte, mas magaling si Lenny. Utot nyo. <laughs> balik ta rin. <laughs> Kailan ang gumaling yan? Yan po, kala nyo, kala nyo masarap. Ayan oh, pupunta ka sa rally, tatawagin yung presidente mong bangag, di ba? You're going to laugh. You're going to laugh. Tama ba yan? Even Lenny never did that. Kita nyo, oh, Lenny, Lenny na kayo. <clears throat> Ay, talaga naman manggagamit eh. Ngayon lang natin na realize may mga, may mga ano pa kayo, paligaw-ligaw pa kayo, punta-punta pa kayo sa Davao, ha. Utsa, nung nanalo na, talagang kala mo, kala nyo ba yung mga kakampi niyo na yan, mga dilawan, kala nyo tuwan-tuwa sa inyo yan? Naghahanap lang yan ng <laughs> kaya nga dilawan niya mga <laughs> Wala na mas trader pa diyan. <laughs> okay. Punta na po tayo rito sa iba pa. Ito po, Uh, problema po ngayon, no? Napupuno nila na sa Cagayan, 'di ba? Sa Cagayan medyo uh, ayaw sa EDCA, 'di ba? Tapos nagtayo sila ng EDCA ron. Ah, <laughs> uh, meron pong mga napupuna sila na dumadami yung Chinese students uh, sa may sa may Cagayan. Cagayan yung Cagayan na probinsya hindi Cagayan de Oro. Ah. Iba yung CDO. Eh. Yung Cagayan na uh, may Cagayan Valley, sa may norte. O ngayon, sa, so, ayan, nagdadaldal na naman to sa si Representative Franz Castro. Influx of Chinese students in Cagayan, out of ordinary. Okay, kaya lang, alam nyo po, pwede yan eh. Pwede ang iniisip nyo na totoo kasi sa Pogo, di ba? Sabi nga ni Franz Castro, nakita nyo naman po sa mga Pogo uh, nung inimbestagahan namin sa kongreso, may nakikita sila na posibleng ito ay mga sleeper cells. Okay, nalalaman pa mga sleeper cells eh. Okay, hindi naman nila na, hindi natin man ano yan, madedenay na posible talaga. Pero sa Pogo, hindi, sindikato yun. Ito po, yung mga sa estudyante, pwede naman, no? Kaya lang, dahil paulit-ulit kayo na ang nang, nangyayari ay kagagawan o kasalanan lahat ni Duterte, tinitiya ko sa inyo, wala pong gagawin yung gobyerno. Bakit? Eh, kasalanan naman ni Duterte yan eh. Ini-establish lang ng gobyerno na to na anuman ang mangyari, anuman ang gawin ng China. Kasalanan lahat yan ni Duterte. Asan na po yung responsibilidad? Ngayon, naglalabasan na po yung mga dokumento. Ang mga tunay na nakipagkasundo. Ang mga tunay na may gentleman's agreement. Hindi po si Duterte. Si Duterte hindi naman po dinidinay. Ang dinidinay po ni Duterte, ang sinasabi niyang wala, yung mga secret-secret. At kayo po, Mr. President, No? eto pwede nyo pwede pwede pong mapaniwala nyo yung mga yung mga vlogger niyo, yung mga tambilawan bloggers, yung mga supporter niyo na wala wala kayong alam. Pero kung kung 'yan po ang sasabihin nyo, nakakatakot po 'yan. Wala kayong alam sa kasunduan. Eh anytime pwedeng pumutok yung digmaan natin with China eh. Tapos ang katwiran nyo lang wala kayong alam. Ang, ang hirap po na magpapasok tayo na may mangyayaring magkakagulo tapos yung presidente natin inaamin na wala siyang alam. Wala siyang alam kung may secret agreement ba. Ang inestablish nila kasama yung media, ang inestablish ng gobyernong ito, lahat ng nangyayari sa West Philippine Sea, kasalanan niyan lahat ni Duterte. Paano nila lul lulutasin? Eh na, ang dami po nila na paniwala. Yung kanilang lahat ng supporter, naniniwala po, binomba tayo ng ano, nang binomba tayo ngayon ng ano, ng, Uh, China. Kasalanan ni Duterte yan. Inalaw ni Duterte yan. Lumakas ang loob ng China. Lahat po sila ganyan. Ganyan po ang sinasabi. Meron pong isa po silang mga uh, may parang isang tema sila. no Kaya tayo binobomba ngayon kasi nakipag-deal si Duterte dyan sa China. Kaya tuwing papasok tayo bubombahin tayo. Nakakatakot po yun. Kasi wala po silang balak lutasin eh nasisi na nga, mas more na mas nadadamage tayo, mas more na magagalit sa ang mga tao sa Duterte. Mukhang, mukhang ang templa po ng ating gobyerno, hindi po lutasin eh. Kung hindi, masiraan yung mga Duterte at all cost. Kahit na ano po, nakahuli na sila ng droga. Sisisihin pa rin mga Duterte. Wala po namatay. Ano ibig sabihin nun? Masama na may namamatay ng war on drugs? Ang purpose lang po nila mapasama Bakit sila action? Katulad po ng isang araw, sinasabi, o isang araw, o two days ago, sinasabi ni Tariela, ano sabi ni Tariela? Sinundan yung mga research ship natin hanggang sa malapit na sa Bulina o Pangasinan. Pangasinan na po yun, ha? Sinundan pa raw ng mga Chinese. May gagawin ba yung ating gobyerno? Wala po. Bakit? Na-establish na lahat yan kasalanan ni Duterte. Etong mga ah... Uh, Chinese na pumupunta sa Cagayan. Pwede po yung sinasabi nito ni Franz Castro, yung iba dyan, di ba? Nagmamanman na. May gagawin kaya ang ating gobyerno? Wala. Bakit? Kasalanan ni Duterte yan eh. Hindi ba mas maganda na may mangyaring masasama para mapasama talaga lalo yung Duterte? Iyon yun yung point natin eh, no? Once na gusto nyo nang establish na itong lahat ng ito ay kasalanan ni Duterte, bakit pa kayo gagawa ng hakbang para mapigilan? Kasi hindi naman kayo si Sene. Eh. Si Duterte naman eh. Baka nga sinasadya nyo na yan eh. Ibig nyo sabihin, kahit wala kayong gawin na may kasalanan si Duterte. Grabe, no? Okay. Patutunayan ko po sa inyo na involved po dito yung mga taga-media. Ito po sinasabi nito ni Egan. Kilala niya si Igan, di ba? Arnold manyak Labio. Oo! Oh. <laughs> Kaya kong patunayan yan. Nagsalita na nga si Balabagan. Eh. Aangal ka pa. <laughs> eh, Minordi edad. Hindi ka nga nag-sorry. <clears throat> okay. Sabi ni Igan, mga Igan, kahit ano pa ang gawing paliwanag o palusot ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte makikita naman sa mapahang, mapangahas na aksyon ng militar ng China sa ating mangingisda at resupply mission na may binitawang pangako si Digong pabor sa China. Kita nyo? So, ang gusto ni Igan, eto po, hindi lang po si Igan na nagsasalita nito. Lahat po na nag, susuri ko no, na nagaganap sa West Philippines si ngayon. Ganito po yung sinasabi. Hindi original to. Sa tingin nyo ba makakaisip nito si, ang napakatalinong si Igan? sa tingin ninyo, makakaisip si Egan ng ganyan na analysis? Pare-parehas po sila ng sinasabi. Ayan o. Uh, kaya daw naging mapangahas yung aksyon ng China. Ibig sabihin, kaya tayo binubombet ng China dahil ang may kasalanan si Duterte. Dahil may binitawan daw pangako si Duterte. Na hindi naman nila masabi kung ano yung pangako. Pangulo ng Pilipinas, hindi, hanggat hindi nila, hanggat nililihim yan nila, si Duterte ang dapat sisihin. Okay. Gentleman's agreement man yan o secret deal, may nawala sa ating pag-angkin sa disputed areas. May nawala daw sa pag-angkin natin dahil dyan sa gentleman's deal. Sa loob ng exclusive economic zone. Buti pa si Egan, sinabi, may nawala sa pag-angkin natin. Sa bawat pagharang ng Chino, sa bawat pagtama ng laser light, sa bawat pagbomba ng tubig sa ating miyembro ng Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, mayroon silang pinanghahawakang salita mula sa ating gobyerno para gawin nila yun. Kita po ninyo, China po, yun ang bubomba sa atin. China po yun ang haharang sa atin. Pero may kasalanan, sila po yung pro-China eh. Ikaw, Igan, ng pro-China. Kasi, pinangangatwiranan mo, at saka, lahat po, ganyan po yan eh. Lahat po ganito. Kaya maganda tong binasa ko sa inyo kay Igan, kasi lahat, lahat po na nagsasalita na pabo na galit kay Duterte, ito po sinasabi. Naging mapangahas ang China dahil sa pangako ni Digong. Naging kaya tayo binubombet dahil nangako si Digong. Kaya tayo tinitira dahil kay Digong. Grabe no? Ligtas na po ang China. Wala pong kasalanan ng China kaya tayo binubomba ng China dahil may katwiran po sila nangako daw si Digong. Antindi no? Sino ngayon ang pro-China? Kami, habang kami kinukundina namin no? Habang kami kinukundina namin. O oh, sige, respetado. Sige, ako na walang respeto. Ako na basto sa mga Duterte. Tindi ng mga to. Mapaggawa kayo ng issue. Araw-araw <laughs> kung pinaglalaban yung mga Duterte, ang babaw ng ano nyo, natawag mo sa araw. wala kang ano, wala kang galang. Ako pa walang galang. Pareho-pareho. Kung sino man mga nagtatanggol, yun yung mga walang galang. Tindi, no? Tindi talaga ng mga tao, eh. Nagkukunwa rin mga Duterte supporter yan. Pero yung mga do tunay na Duterte supporter binabanata nila. Katulad ni Badong. Bastos ka, Badong. Hindi mo tinatawag na BP. Tignan nyo, nililigtas nyo yung China. Egan. Sila'y ng bomba ang kasalanan. Bakit nyo nga naman lulutasin? 'Di diba? Bakit nga naman lulutasin ng gobyerno 'to e pabor sa kanila? At 'yun na nga mga kababayan. Ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaingat komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din. Para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!